Kaon tabay, meron pa yan laman Sara. Wala na Sar, meron pa yan Sar. Ubus na. Ay, bay, maraglaham bay, narabay, oh. Umuk istanan bay, oh. Kauntan, idahan sudan. Ang kanon nga na ipansit mo, ni tawag nila rin, Egyptian rice with balalit. Egyptian rice with vegetable. Di ara ang tustos ni Lolo Jose. Di apa ang gahapon. Di apa ang marang. Si Sara dako plato. Kasi bunso. Ala kadako sa plato ni Sara. Kaon na tabay, may itlog pa. Kaon na mi bay. Mayong gabi ninyo dia mo adiri udto pa. Kaon. Kasi kung ano mo ani Sar, wala tayong sandok ani Sar. Ang hinip mo yan? Ay, akala ko yan. Sabi ko sa'yo, nagtabi na ako kung hindi wala tayong ulam. Ina mo. Ano to ba? Marag laham. Sarah, mag-diet ka. Marag. Passioning, mainit ka, masarap. Hala, naunsa Ay, naman mainit yung... lang yan? Hindi pa. Naunsa naman yung nagluto nga. Wala naman kaila sa iyang niluto. Anong pangalan? Marag bamya. Yung tagaluto, hindi na alam kung anong niluto. Anong pangalan? Meron siyang okra yung dwarf. Sarap, pati okra ang lambot. Sinong kumuha ang tinapay ng tada? Ikaw, Soy? Hindi mo pala lagyan ng serving spoon? Hindi ko alam. Hindi pa tayo nagtanggal ang mga takip. Nasa isip ko na kasi yung chai na gagawin ko eh. Nawala sa isip ko. Wala pa ng serving spoon. Wala din sa isip ko kayo. Nakapokus ako sa urag anak. Hayaan mo na. Paminsan-minsan mapasok natin sila. Kaya pala sabi ni tatay Napasok si tatay kaya nag-serve na kami ba, no? Hindi ko lang tinanggalan ng mga takip. Kaya yung talit na. Kayo, ang sarap niya. Kahapon. Itong backup na tanong ay backup. Hindi na fresh na protein. Ang sarap, oh. Ano? Makita ng ano natin. Oh, wala yung kanina sa ano, ah. Sa sinerve. Ang dami ah. Bay, Bawasan pa yan. nagdili na ko bay kay ngano tanawa kung ako pa ning giserve tanan wa mi sudan. Nagdili na Ayoko ko. na, uy. Dawayit ka na masyado. Hindi. Kasi sumasando ko, wala kang kanin eh. Wala, busog na ako. Ito? Pangatil na kasandal ko eh. Hindi ba? Busog na ako eh. Ano to? Malagbam niya akong ulam by Perla. Nigalabsat at Jen. Queen Nilin to anak po ng founder sa Kugmo, oh. Queen, Kugmohon. Ikay may Kugmohon dia, Queen. Queen of Kugmo. Ano mo ba, te? Ha? Ano mo pa? Ang dami nito, ah. Wag. One cup lang ako, ah. Ito pa. Eh, pwede, ah. Walang one cup yan. Hindi pwede. Tama na to, oh. Dami to. Ang tutunga to, eh. Kasi magkakain ako ng nasi. Okay lang yun. Wala may problema sa tanghali kung damihan. Busog ba? Busog. Huwag ka na magmahal. Tanghali, damihan ang kain. Okay lang yun kasi sa gabi, gulay na lang tayo. Umaga, itlog 2. Ubus ng itlog. Sabi ng tatay, Ang bilis niya na. bilis nyo ng itlog. Oh, dati mabilis ang kubos. Yung itlog naman. Sabihin mo kanta ka na. Wala kasing bubo. Hindi, pag magtanong si tatay sa'yo, Sar, bakit ubos ng itlog? Sabihin mo na, doon ka kay Ate Mary magtanong, ha? Ako na ang magpaliwanag. Sabihin ko ano. Itinatabi ni Ate Mary, ikakarbo niya ito. Pagod. Bakit nag-iba ang quick line? Quick line ka ba? So, ano daw yung mga group na sinasalihan mo, yung mga nag-hiring dito?
May gustong sumali si Ana Chris. Marami dyan. Quick. Kasi i-release daw siya ng amo niya. So sabi ko sana, oy. Anong page? Kuwait? Tingnan mo, naging ganito. Filipino sa Kuwait? Hiring. Anong Excel, oh? Quick. Maliit. Anong group? Ay, sorry. Sorry. Anong grupo? Kabayan. Kuwait. Kabayan? Ana Chris, Kabayan Group. Kabayan Group? Hiring. Quick hiring. Kabayan sa Kuwait. Kuwait hiring, Kabayan sa Kuwait. Says mo, Ana Chris. Iba't ibang klase yan. Paano mo yan? Sabi na. Kami sa imong kaon. Sa kaban, saan pa yan? Ay, ang ganito ba natin? Matasa na ba yan? Pero payat daw. Kaon ba bay? Bugnaw akong kanon bay? Kuanin ka ng lupot-lupot. Akong gihumulan og kuan ka ng inini tubig. Kaya nga, sabi ko sa'yo, mahirapan ko din ayos sa ano. Quick line sa Kaya Kuwait. na Ay, lang, quick try line mo sa na ano dyan. tawag? Yun na lang. Kabayan Pilipino sa Kuwait. Ay, hindi yan. Hindi siya nag-ano. Pilipino sa Kuwait, tungkol lang dito. Sa mga nangyayari dito. Basta Tama ka mag-search ba siya sa ng... Pilipino sa Kuwait? mag-search siya ng hiring Kuwait. Lahat na ng group magpapakita. Search mo daw hiring sa Kuwait. Ano na, lahat na ng group mag-a-appear. Ano sa asan na ba yun dito? Kasi marami na akong sinamahang group dito eh. Sudan laham. Legs. Legs ba ito, Sarah? Saan mo ito banda? Legs lang manok. Kung itong legs na to, kaliit naman ang karok. Hindi, legs. Saan mo ito banda? Part lang yan ng ano, ng part na Legs nga, pinutol. Putol-putol. yung legs sa baba. Oo. Binti. Bye, Charlene. Mga unta, bye. Hindi ko lang ganito pala. Mm. Yes, bye, Janisa. Kuan man dwarf mga okra. Kalami. Ang okra, sir. Wala na, sir? Ito, dami ito. Naano ko, nalula ako sa pinggan ko. Libat mo sa pinggan. Yeah. Oh. Dwarf okra. Bay, apply ko diha tigugas sa lubot sa amo. Hala ka queen kahadlok. Hadlok queen ayaw na queen. Ay bay, lami kay ka mukaon. Ay ganahan jud ko nimo basta mag-live ka. Dali na jud paghukad na diha. Undan na nihapon na mo diha sa Pinas. Nihapon man na madagay mo diha pa nihapon kay undan ang orasa diha. 3:47 dire. Diha 8:47 na. No. Hapit na alas 9. Hala, Ha? Bay, hala, nangyari sa TikTok ko. bay Julina, nigalab set out. Julina di sukatan. Musudan kani oh. Nireport ka? Karok Nireport ka? Wala, oh. na black ka? Hala, Magsay na. patay ako. Sana Ano ko ulit. kasi, nireveal niya yung jowa niya. Yan tuloy. Nireveal niya yung jowa niya. Nireport ka? Nireport ako. Nireport ka ni Rolando? Kasi nireveal niya yung jowa niya eh. Sino ang jowa mo? Si Park Jun? Lee Min Ho. Tapos maraming nagsinos. Maraming na ano. Kasi naka-face mask, hindi makilala ang mukha. Hala! Lee Min Ho, jowa reveal. Bakit? Sabi ko, ipost siya sa My Day, ayaw niya. Pasok, marites. Maglabasan ang mga marites. Kaya nga, Hala, baka nandito si Lalo Rolando. na yung mga matatanda na walang alam sa mga ganon. Hala, ang gwapo nang ipinalit kay Rolando. Te, ano ba yan, te? Ano ba yan, Sar? Ay, Baka tanggalin may mo ibang na. patungan niya. Ito. Ayan. Ito. Patingin, i-badminton pala. Ngayon lang din ako. Hindi halata kasi. Nakatalikod pa. Tapos, Patay tayo dyan. face mask. Isilimin ho pala. Ah, halata na ano? Kaya nga, yung mga hindi Yung huli, nakakilala. last. Yung mga hindi nakakilala.
Baka sabihin nila, mga marites, ikaw ang nagloko. Hindi ako sa mga marites. Jowa rin din ka. Hindi naman ikaw ang nagloko. Namit kaon yun Ayaw niya ako sa mga kumain nito. Kaon ta. Sige na sir, parang nabusog na ako eh. Kasi alam kong bakit nakaubos na akong 2 hiwa. Kakatigin. Bilis nagdingon mo. Tungin mo nga yan. Sige nga. Meron Shout na. out Jihel sa to. Yes, laham, marag. Kanina na hapon. Miss mo na ba? No way. Mahal mo pa ba? No way. Pabalikan mo pa ba? Saan banda yan? May galit na galit dito. Ang na lang. Dito. Good Hindi luck. lang galit. Siya. Galit na galit. Gustong manakit. Ganun talaga ang mga. Kaon tabay. Bay, Luzaris, Apple, mga untabay. May day mo kasi. Tigyog-yog ko. Maraming marites. Lagay. Saan mo ba? May agaon, manisik man eh, pinilin. Ay, sa akong pangutanon kung nag-hiring siya ng tagyog-yog, ha? Bahala mo niya. Mahadlok ta na mangutana. Kahit malamig, pwede. Hindi, ganahan yung kumutanaw ni mo, mukaong ka. Thank you, Marilyn. Ngaon ka. Galit na galit. Gustong malakit. Kailangan ko ng ano dito, bay. Kutsara, bay. Basang-basa na yung kanin ko, bay. Masabaw kasi. Yung kanin kasi sa nakakabusog na at may pansit. Ano gusto mo nga? Carb din yung pansit eh. Ano mo yung nakikinain ko doon? Nalula ako sa malaking pinggan. Angel Ruiz, himala, wala kay dahon karon. Ay, kani, di man ni siya bagay o kuam. Di ni siya bagay sa dahon. Akala ko may load ka ba? Wala akong... Meron. Andito sa akin ang SIM niya. Ah. Ito, nakadata ako. Pwede pala ang 2KD. Pwede. Ang tagal oh. Kailan yun nilod ni tatay? 10 GB. Niludan kami ni tatay, no? Di ba, nanghiram ako ng lakas ng loob ko, soy. Sabi ko na, pwede bang maghiram ng router mo kahit ngayong araw lang? Kasi hindi namin makontak ang auntie namin eh. Mga kaibigan namin. Agoy, Diyos ko, soy, na ano man ako, alam mo yung nangligaw, anong tawag? Nabastid man ko, soy. Nag-usap kami ni ate mo na ako ang makiusap sa router. Siya ang makiusap sa personal things. Binigay ko yung personal. Wala pa. Kasi hinantay ng sahod niya ngayon eh. Ayun sabihin. Sahod ni nanay ngayon eh. Palala mo, ma'am. Ma'am, trabaho mo, ma'am. Ako tapos na ako sa router, ma'am. Pero Nakalod. Oh, nakalod. Tapos sabi niya, so no way. Sabi ko, okay. Tapos sabi niya, parang nakita siguro niya mukha ko na kalungkot ng mukha ko. Kasi na-disappoint ako. Kasi alam mo yun, pagka makausap ka sa tao. Hindi ginagamit din kasi niya yun. Oo nga, pero yung makiusap ka sa tao ba na awang-awang mukha mo, tapos hindi ka na magkainawa. Nakakaya, natunaw ako noon. Pero totoo naman, umiyak ka talaga kasi ginagamit ito sa hirapin mo. Natunaw ako noon, nung diop ba? Hindi sa... Tapos sabi niya, lang ang wala. oh, tapos sabi niya, sa ano yan, sa? Tilog na 9 pinalitan lang yung Tail of babae. the nine tail? Yung babae hindi na lang ang pinalitan. Nandyan sila lahat. Yung babae. Eh, bakit hindi. pinalitan yung babae? Tapos na yun, so sabi niya kay tatay, pahingi ng load dyan. Bigyan mo ng load sila. Kaya yun, niloadan si Sarang. Sabi niya kay tatay. Oo, niloadan niya ang 2KD. Ang una, sabi niya, bigyan daw kami ng pang-load, magbili na lang daw dun sa labas. Tapos, ayun, binigyan kaming load, 2KD, nung nag-diop ni ba? Karon bay. Hindi na namin dili sa ubos. Nana si tatay, sabi ni tatay, saan kayo sasakay? Sabi ko, doon sa bus stop. Maglakad lang kayo papunta doon, sabi niya. Hinatid ba kayo? Hindi, ito, ganito nga nangyari. Maglakad lang kami doon, tay. Okay lang, kahit mainit. Parang nangonsinsya pa kami. Tapos
sabi niya, sweet. Ay, miskina. Yes? Wala. Sabi niya, kawawa naman kayo. Alam mo, hinatid niya kami. Hindi siya nagbihis. Nakapantulog pa. Tatay. Akala ko magbibihis pa eh. Yung pantulog niya. Sabi niya, sige, tara, hatid ko kayo. Tapos nung malapit na kami dyan sa Jamihang maliit, Doon na kayo nilo. hindi, biniloda na si ate mo, niloda na, ni-register na niya dito bago kami umalis. Tapos nung nandoon na sa malapit na Jamihang maliit, sabi niya, nagdukot siya sa wallet niya, nagdukot. Hindi kayo paalala sa akin ha. Yung pamasahin niyo ito. Sabi ko, ay salamat sa. Pinaalala? Sa susunod paalala. Bakit ipaalala, nakakaya? Pero kami ni Sarah, sabi ko, Sar, hindi tayo binigyan pamasahe. Ganyan na kami ng ganyan. Nagbubulungan kami dalawa. Hindi kami... Naintindihan kayo. Hindi. Dito pa kami nag-usap na walang inabot ang pamasahe. Tapos pagdating doon, buti na lang, binigyan kami yung pamasahe, 5. Tapos nung nasa bus na kami ni ate mo, sabi ko, Sar, ikain natin yung 5, Sar. Magbus lang tayo pa uwi. Ako din, nakalimutan tatay. Nakalima ka rin Swerte ka, mag-isa ka lang ng 5 Hindi ka nakatanggap ng 5 doon. Nakatanggap ka naman ng 5 kay tatay, bawi ka. Bawi ka naman, di ba? Pumasahe ko din. Kasi pag mag-diop kami ba, binibigyan kami ni tatay ng pamasahe. Nung itong nakaraang diop namin nung last Sabado, nag-aanuhan kami ni Sarah, ganyanan kami, walang pamasahe. Buti na, pagdating inabutan kami ng pamasahe. Ay, salamat. Yung lupa, hinahanap niya, yung lupa ng dalawang ganun niya. Kasi patay na nga yung mga laman, di ba? Meron daw ulit yung ganun. Ay, nasaan yung lupa? Iminix ko na dyan sa mga lupa dyan, tapos pinalitan ko. Kasi parang dry na eh. Ang sabi niya? Sabi niya, mabubuhay daw. Yan lang, sabi ko, wala. Na-mix ko na doon. Tapos tingnan ko daw kung mayroon pang tutubo. Iminix ko dyan sa lupa, pinalitan ko. Sige, titignan ko pagka may tumubo. Madir, sakit akong ulo. Ano unsa man kagad? Nga unta ba? Maria P. Mga unta. Ang pinti pa yun, mediate. Salamat gang. Anilin, manunday. Thank you. Nagpada ako dito ni mama. Tapos si Tia Anita akong ipada. Gusto ko dito ating May nalaman, palit og kuan ni mama. Kuan mang goodbye ka na naami daghang nagpamaskuhan sa Ramadan, di ba? siya ang nag-i- Ako pun gipanghatag. Nga kami wala. Kaso kailangan Wa inabili na mo bay. malaki. Karon bay. Ito siya. Ang pamasahe, di ba naghiwalay kami ni Sarah. Sabi ni nanay, dapat alas 6 nandito na kami sa bahay. Sus, Ginoo. Kaso kailangan Sarah, na dito sa puso. sa quarter to 7 na tayo dito dumating, no? Buti nga nakatulog ako. Ang tagal-tagal kasi nila. Iiwan ko na sana si Sarah kasi kala ko nandito na, nauna na. Sabi ko, lakarin ko na doon papunta. Nag-doorbell kayo? Hindi matagal Hindi. kasi ang biyahe talaga. Buti na lang, nung dito, lumagpas na ako sa may pulis na ako, nakita ko si Sarah sa bus, nakatayo. Sabi ko, ayun. Tapos nung inabangan ko siya bumaba, malayo-layo na. Sabi ko, Tapos may kaway ng kaway. sabi ko, ay, bilisan mo. Late na tayo. Sabi ko, nahuling dumating eh. Putik talaga. Buti nga pagdating dito ni nanay, wala naman siyang sinasabi. Talagang ako nga late din nun eh. 5:30 na ako. Wala siyang sinasabi. Ako yun ako. Pero sabi ng nanay ko, alas 6 daw ako bumalik. Kasi pala, aalis sila. Sakto, pag alas 6 ako Alas 6, nandito ka na. Wala, 5, ano. Ang sabi ko kasi kay tatay, maaga ako. Baka hindi nakatulog yun, hintay ka. Hindi nga nakatulog, sabi ko. Sorry baba, na-istorbo ko tulog. Ano oras siya ano? Sabi ko pa sa nanay ko, para akong pusang ano na. Sabi ko, Madam, baboy sleeping. Sabi ko, maybe I will disturb him. Sabi ko, tapos sabi niya, sinabi naman namin eh, naaalis kami. Sabi niya. Si nanay naman, yung chat ko, sabi ko, nanay, kuan, pauwi na kami. Sabi ko ganun. Sabi ko, sana, nanay, pauwi na ako. Sabi ko, oy, nanay, we are going home. Nakalimutan Pero ko halatang na- kasi hindi tayo magkasama, di ba? Hindi Sabi na ko, nakatulog nanay, din si pauwi tatay. na ako. Sabi ko, hindi pwedeng sabihin kong ako. Kasi, ba't ako lang? Kaya inulit ko, sabi ko, nanay, we're going home. We're going home now. Tapos, ang reply niyang okay, nandito na kami sa gate.
Tapos ala, pagkakala ni nanay, ano lang natin ngayon. Babiyahe lang. Ang tagal namin binuksan eh. Hindi na nakatulog si tatay kasi 5:30, di ba dumating? Mga 5:40 may nag-doorbell na naman. Order ni Marian. Ala, bakit gahapon ang order niya? Kaya yun, hindi na nakatulog si tatay. Sacrifice siya nung araw na yun. Kaya, Sacrifice yun yung tulog niya. sabi pa pala ni tatay, hindi talagang inantay kita kasi pagagawan kita ng chai, sabi niya. Pero halatang ano yun. Nagtitimpi lang yun, syempre. Nasaan kami noon? Sa dagat kami? Nasa dagat kayo. Ito yung budbud na ginawa ko ba oh. Yung kanina ba? Pero ayaw ko kasi yung dahon. Pero kinakain nila yung dahon. Masarap sana mag-soft drinks eh. May soft drinks na. Ang dami mong soft drinks. Sa'yo na lahat yan. Di na ako mag-soft drinks. Saan? Di ba sa taas may Pepsi, may ano? Yung isa ano yun? Binap. Royal. Yung galing ano? Hindi mo binaba. Dito, wala ba? Meron pa yata ang Pepsi dyan natin. Bukas na. Wala nang kaluluwa yan. China lang. Nala ang budbud ba yun? Sarap. Sarap. Hindi nagpatabi si Munira. Ang gusto niya to. Maasim na ano. Ano na kami? Bay, Gina mahusay. May galag shout out ni mo diya bay sa Qatar. Bay, Hardin. Okay ra bay. Ikaw diya. Musta maga diya? Close pa man ron diri bay, Hardin. Ambot, soy close pa dito. Soy no. Sa mga first timer at ano. Pero sa balik manggagawa, okay lang. Kabalik kong gagawa lang ako. Pagbalik amo, okay lang. Pero pag first timer dito, parang ano pa, close pa. Kasi nga dahil dun sa kababayan natin na binugbog, sinunog, di ba? Sarap. Yung sabaw ba gusto nyo pa? Para bukas. Delivery na yan. Sarap tinabi-tabi mo. Tapos, Kinain ko. Mamaya ulit gabi. Kinain ko. Minix ko dito. yung manok nalimutan ko. Ihalo ko sa salata. Kung kumain kayo nito mamaya, maalala ko yung manok. Pero kung hindi kayo kakain, wala namang manok na yan. Uy, yung manok ngayon, ubos na tatay. May kalahati yan. Kaya sabi ko, hindi tayo doon mamaya. Yun po ang sinasabi mo? Tingnan mo, papayat-payat ka dito, tapos pagdating mo sa Pilipinas, tatabagan. Tingnan mo si Jocelyn. Pero, Jocelyn. Imi, kain ng budbud bay. Plus mo na. Yes, by Susan. Yaro. May budbud nila dili bay. Sana naman ang lasa ni. Di ko na mukaon ng dahon man. Pag-drop sa atin. Pero nakakain man tong dahon. No. Ano, pumapatay ng limang sila? Siyempre, gusto ko ano din nila. Magawa ko kay Guinness pa. Budbud. Sarap. Ang cute ng budbud. Hi bay, naa ka diri karon dapit sa Uniwide. Hi bay, naa ko diri karon dapit sa Uniwide restaurant. Ay giahak. Na di ka city ron na Chris, di open mo ron? Sa may Uniwide restaurant. Ana Chris, i-search daw ang kuan kaning ano yun soy? Kabayan Kuwait. Soy, anong group? Wait. Wait. Hiring ko eh.
Hiring Kuwait, kabayan Kuwait. Hiring Kuwait. Ganyan. Job hiring Kuwait, isa-is mo anak Chris, naidaghan dia. Kaon ka diya kuan, lami nang bangus dira sa Uniway. Inday nga bangus. Agoy kalami anak bay, oy, last na kung kaon ana sa Libanon ko. Mao jud na pirmi ipaluto sa among nanay, lami man na dahon bay. Di lang kung kaon dahon. Nagpalupad de ka diha ron na Chris. Kung ako makapuyo diha inday, manambok ko. Yes, bay Ilma, dagang kay pagkaon dire. Mukaon na wa dire. Ini sa boss kaldirita. Sakto na ko tulog ka buok, magang hapdos na akong tiyan. Nakalive si ate. Natawag siya. Sino yun, Chichi? Chi, shut up, Chi. Ang oras na. Hala, uulan yata. Nakulog. Umulan sana. As 4 na. As 4 na ng hapon. Ang sarap matulog dito na ulan. Sino yan? Lagi kong pinapanood tong mga to eh. Ito pating kambal niya sa kanyang jowa niya si Jackson. Mag-asawa yan? Yung jowa. Magka-seryoso naman yung lalaki. Sabi ko, parang sasayo o hindi. Marami yung hindi to. Nakakatawa yung dalawa yan. Puro siya seryoso. Ay, salamat. Okay na din Gcash ko. Sabi niya sa na 6.2. 6.2 million? Wala namang 6.2 ang Gcash. Wala. 50,000 lang. Hanggang 50k lang. Hindi ngayon pwede na sa... Ay, pwede na. May nakita nga ako may 300,000 mahigit eh. Talaga, pwede na. Ina-upgrade nga nila kaya nagkakaganito. Pero kailangan Kasi marami nang gumagamit ng Gcash eh. Yaman na lang maaari. seryoso siya lagi, sir. Eh, kapag ibang babae, hindi siya seryoso, nakangiti-ngiti siya. Ah, Yung asawa niya, pag yung kawa niya na, takot siya sa asawa niya. yan ibang babae. Yan ang kawa niya. Hindi nga kanina ibang babae kaya ngiti-ngiti siya. Dito siya sumisikat to eh. Sa pagiging seryoso. Seryoso. Hindi siya. Pag Kung sumasayaw banwa ba, ganyan lang. laso. Kids, Bria, Miguel of shout out, busugan na. Pwede naman ba? Oy, ang first timer. Pwede naman. Pwede na raw. Hindi ko alam eh. Hindi ako. Close pa. Close pa man. Ewan ko si, Shirley, anong plano nito? Mag-extend? Babalik? Wala pa rin makakapalit sa akin. Dito na sila Mag-i-extend ka? Hindi ka na babalik? Dito na sila kukuha ng kapalit niya. Dito na. Hindi na ako nag- Hindi na sila kukuha sa Pinas? Wala pa eh. Close pa eh. Close na. Ano kayang makuha nila? Kaya nga, sasabihin ko Dito na sila sa nanay. kukuha. May mga balik amo ba ngayon? Sasabihin ko na hindi na ako Para makaano sila. Para makabook na ng ticket mo. Hindi saka isa pa para maano sila ng kuha sila ng kapalit mo para may habang nandito ka Bago ka ma-train umuwi. nila. Mm-mm. May train mo pa. Hindi, kahit wala. At hindi na i-train eh. Hindi na kasi ikaw hindi niya ko. siya, hindi siya din rin eh. Magaling nanay nito. Kailangan lang ng common sense eh. Pwede naman ba? Oh, yan first timer. Hindi pa pwede. Hiring nga dito ba para Saudi? Pwede na daw first time. Saudi. Pero dito sa Kuwait, wala. Iba ang Kuwait Kuwait, lang. iba ang Saudi. Wait lang ang gano'n. Dito lang naman ang nakaban eh. Apply na ka diya ba? Saudi ba? Ang rot na yun ito. Lagmay na ko ginanaan ron ba? Tagsa na lang kabandihado. Shout out, first time kong mag-comment sa vlog niyo po. Thank you, Rebelia Mariano. Thank you so much.
Pwede mag-apply diha lang ga. Bay, Ilma, hindi pa kami hiring eh. Puno pa kami. Hindi pa man sila nangailangan. Pag mag-asawa na siguro itong mga alaga namin. Alam mo si minaritis niya ako kay nanay. Sabi ko kay Perfecta, kailan yung mo? Kailan ka magkakaroon ng tumatakbo-takbo dito? Sabi ko sa kanya. Bata ba? Sabi niya, wala pang right man na dumating sa buhay ko. Kaya nga, ikaw naman bata tapos, agad, hindi mo pwede. Hindi, ganun, niloko ko lang ba kasi masaya siya doon sa sala sila lahat. Tapos sabi, Si nanay. oo, nandun, binulungan ko lang siya, sabi ko, kailan yung mo, yung tumatakbo-takbo, kailan ka maglagay dito ng tumatakbo-takbo? Sabi niya, wala pang right man na dumating. Sabi ko naman, hintayin nyo pala yun, di ba kayo, yung yung may set up, di ba? Sabi ko gano'n, nagmaritis kami ba? Alaga akong doktora. Sabi niya, Hindi kami lang dalawa, nagbulungan nga kami. akala ko Kasi nandito siya banda sa may CR, yung upuan dyan. Sabi ko, di ba yung kayo, yung set up yung pag-aasawa. Sabi niya, hindi, depende naman, okay lang naman daw. Muna may magpunta sa kanya para asawahin siya. Tapos kinabukasan, sabi niya kay nanay, nung nag-serve na ako ng dinner, Mama, alam mo, sabi ni Mary, kailan daw ako magbigay sa'yo ng apo? Ay, putik. Ano sabi niya? Sabi ni nanay, hanapan mo siya. Sabi ko, ha, ba't ako? Sabi ni nanay. Hanapan ko daw. Sabi ko, hala, sinismis ko. Nagbulungan nga lang kami doon sa gilid. Niloko ko yung alaga kong doktora, ba? Nibiro-biro ko, kailan siya mag ng anak kasi ang cute kasi ni Salim nun sa Kandimay. Nag-aanuhan, Wag na siya, sabi ko, si Bunso na. tingnan mo yung mga pamangkin mo, ang cute, sabi ko sa kanya, ikaw, kailan ka Ala, Ginoo, ako pa man nung pahanapon. Bahala mo diha. Ali bay, kaon tag halo-halo. Wala, kawawa. Sana all. Kawawang magiging katulong. Ha? Kumusta, Inday? Kalami man imong gikaon. Oo, napagidaghan di ba? Ayaw nyo na itong sa baba ka gusto nyo bukas. Anong iulam nyo dito? Ito, nangangailangan to ng ulam eh. Log lang yan, kaya sarap lang. Gusto kong makasama kayo kayo ni Sarah. Anong magagawa ko kung hindi ko pwede dito ang first timer? Gusto mo dito kapalit ni Shirley? Napakakuripo, tiyari ka. Ha? Ay naku, wag na, baka maguhol nila yung kuripot. Baka sinabihan na maritis namin siya. Pag nakarinig ba naman sila dito lagi, mapaulit-paulit na words ba? Ginugugol nila, bay, ginugo. Kaya delikado. Alam nila ang nanay, tatay. Tapos, tawag ka. Kasi lagi kong sinasabi ni Sarah, Sir, tawag kang nanay. Tapos, naku, ginugol na. Tawag ka. Agay. Hindi. Oo, hindi. O guri-guri, sabi ka agad ni nanay. Giri-giri, nanana, no. Wala. Kaya ayaw ko makipag-chika sa isa sa sakyan kasi sinawag Ikaw nga. Kaya natahimik ako kaya pag nagsasalita ka din. Ito napakadalja, sabi ni tatay, tingnan mo nga yung dalawa. Sumasakit daw ang ulo niya. Sabi ni tatay, Ay, lalo niya. Parang sila. Parang yung bata. Ayaw din niya. Hindi kasi. Tatay, first time na lang yun. Kasi nagdagda lang kami, nagmaritis kami. Ang lakas kasi ng boses nito. Ako nga, sabi ko, Kaya nga, ayun, sabi, puti ka lakas ng boses ni Sarah. Ang dadalan kami, bye-bye. Tapos marinig nila. Ganun sila. Di lagi na sila kasabot. Maglagot. Tapos, nanay, tatay, lagi nilang naririnig sa amin. Tawag ka. Nanay, tatay. Sus, ginugol man na nila. Tapos, oo nga. Lagay dito, Ibus mo nga dito. Baka gusto ka natin bukas.
Tapos ba, itong si Liit. Itong si Liit. Nanghihingi ng upuan kay Ligaya. Tapos, sabi ni Ligaya, tinawag niya si Itim, please, upuan, bangko. Tapos sabi ni Liit, ano yung upuan? Sabi niya, what's upuan? Sabi niya ganun. Sabi ni upuan, yung hinihingi mo, chair. Sabi ganun, chair, upuan. Kung anong marinig kasi nila sa amin ba, ginugugol ka agad. Tinatandaan nila. Na kami ba, ha? Mana ang marites. Mana, maglabay ng basura, maghugas. Gamay naman ang hugasan, pinanghugas naman ko. Maglabay basura, manilig sa salog, manaka na mi ba. Migalab shout out mi ba, ha, NG. Kuan ka ng marag, laham. Naapay daghan diri. Sara, ayaw mo na tong itlog, itapon na natin. Ayan yung ginawa ko kaninang tapos nilulu si kalahati ang bawas. Ano ayaw? Ayaw na. Itlog. Dili na ka. Deliver na. Pangat ng itlog pag tumagal. Hindi din maganda nakarip. Wala na tayong malagyan dyan. Sayang oh. Sarap pa naman. Itlog. Isikman ko man. Bay, sige ba ya, magbabay namin ba kay mabungol mo ba, kusog kayo mong gas, anak bugas. Te, asa Ligaya te, to asi yung amo. Si Ligaya, iba naman ang amo no. Ang amo ni Ligaya at ang amo naming babae, magkapatid. Magkapatid ba? Ay, manglabay naming basura, unya mang limpyo kay silaw man ba? Daghang salamat ninyong tanan. Good evening. Diri, bayad na. Diri, hayag pa kay diri. No. Murag kaulan no, nagdagom. Hayag pa mi diri, alas 4 pa diri sa hapon. O sige, bye-bye na. Thank you for watching.